Hello guys, welcome na naman sa ating channel. Meron na naman tayong project na bago. Ito, Nimrod na converted sa PCP. Hinatid sa atin ni Sir Ricky mismo ng taga Isabela, Gamo, Isabela. Ito yung hammer niya, trailer niya. So, yan. convert natin ng bullpup. So, sira nga pala itong guys. Itong pin niya dati. Walang thread. Sinuksok lang sa valve, sa valvula. Hindi naka-thread na gano'n yung pin niya sa mismong valvula. Sinusok lang na gano'n. Kaya nung binubumbahan ko, sumisingaw dito. Ang kadalasan kasing ginagawa pag sumisingaw dito na hammer type, pag binubumbahan, inihila to para mag-lock yung valve niya saka sa yung valve seal niya, maglalak siya para walang sumingaw na hangin. Kaya nung ihila kong ganon, bunot na ganon, kala ko na bali, na putol, binuksan ko. Nakita ko hindi pala naka-thread, hindi siya naka-thread yung pin niya sa valve. Kaya pinalitan ko ng may thread. So ito, nakikita nyo dito yung valve niya na pinalitan ko. So ito, gagawa na tayo ng trigger mechanism niya, trigger conversion niya para sa bullpup. So sige guys, stay tuned. Gawin na natin, baka gawin pa ng iba. Ano yung kaya ito eh? Stay tuned lang. So ito na yung ginawa nating kalabitan guys. Yan o. Yun. Ganyan yung design niya. Yan. So, ayan. Gagawa na tayo ng kalabitan. So, next step natin, gagawa tayo ng drawing ng bat sa kahoy. Yan, sige, stay tuned. Yan. Yan yung design ng bat na gusto nyo. Ganyan lang daw, simple. Basta may design lang ng konti. Yan ang gusto nyo. So, papatapos tayo guys kay Boss Jansen. Sige, stay tuned guys. Patapos tayo.
So ngayon, ito na. Baon na yung ano natin, iriga natin. Ayan. Ito yung kalabitan niya. Ayan. So, nakalapat na guys. Yung trigger mechanism tsaka yung airgun. Yan. So yun, ilalabas na natin yung design ng bat para matapos. So stay tuned lang guys, ito na siya. I don't ever slow up, no, I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up. I don't ever slow up, no, I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no, I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it. I got facts over tracks, this and that. Spitting slow, spitting fast. I could roast, I could gas. Think I'm okay at last, but I don't know if that can erase all the past. And the pettiness, a reflection of the emptiness. Hilarious, you think you're worth my time, you're delirious. Mysterious, because you hide behind a fake exterior. Inferior, you know I'll always be a bit superior. Get off of me, this ain't no humble brag. I want you to hear words, you can say them back. I want you to feel free from the chains at last, and to believe in what you got, it was built to last, yeah. Now that I've been put through hell, I never got anyone's help. I had to do it all myself. I don't ever slow up, no, I don't take shit. I got One eternity later. Yun, magandang araw guys. Pagkat muna tayo. So, tapos na natin yung project natin. Yung nimrod ni Sir Ricky Palason. Ricky Palason ng Ilagan Isabela. So, tapos na natin. Nimrod. So, order na rin tayo ng ganito guys. Lagayan niya ng scope para umabante dito yung telescope niya. Kasi hindi na pwede dito yung telescope pag bullpack. Kailangan nandito na, sa gitna. Kaya order na tayo ng ganito. Para pagdating niya mamaya, sasalpak na lang natin yung scope niya. Susunduin daw niya ito ngayon. Huwag nang intindihin itong pilipit ang dila nito eh. Susunduin daw niya ngayon ito. Gagaling siya ng Isabela. Hinatid din niya ito. So ngayon susunduin niya. Tapos na natin kaya susunduin niya. So ito guys yung limbrad na ginawa natin. Yan. Nice magpagawa guys. Message nyo lang ako sa messenger. Dito yung messenger natin, lalagay natin dito.
Para yung mga gustong magpagawa, i-PM nyo na lang ako para mas madaling mag-usap. Kasi pag dito sa comment section, matagal mag-usap. Mas maganda sa PM para mas madaling makipag-usap. Yun. So, PM nyo na lang ako guys yung mga gustong magpagawa. Ito yung emerald natin. Ay emerald ng ka-hunter natin na nagpa-bubble pop. So, natapos na. So, yun. Hanggang dito na lang ulit yung video natin guys. May mga design pa. Para komportable yung kamay. Ayan. Tapos na yung dito. Maiksi na yung ano niya, yung yargan niya. Dati nagreklamo sobrang haba na, kaya ngayon maiksi na yung yargan niya. Eh, mga ano na lang to, mga 24 inches na lang mula dito hanggang sa dulo. Yan, wala pa siguro, hindi ko kasi sinukat. Kaya maiksi na lang siya. Pwede mo na lang ganyan-ganyan rin. Pag nag-hunt ka, pag nag-patrol hunt, kaya pwede mong ganyan. Yun. So, yung mga nais magpagawa guys, PM nyo na lang ako. Yan. Iwan ko dito yung messenger natin. Saka yung doon sa description. Description. Iwan ko doon yung messenger natin. So yun. Hanggang dito na lang guys. Salamat ulit sa panonood. Kahit madalang tayo mag-upload ng video. Yun, sige guys. Salamat ulit. Hanggang sa next video na naman.